So ito, July 22, 7:30 ng gabi. Ayan o, papasok na dito sa may waiting shed. Yan, malalim na. Yan o. Yan, dito sa may kantuhan ito ng ano, munisipyo. Yan o, hanggang doon na sa kalsada. Yan. Yan o. Dito malalim na. Yan, malalim na to. Yan, malalim na yan o. Yan o. Malalim na. Hirap na yung ano, dalawang sasakyan. Ayun. Ayun. Grabe. Ay! Grabe. Yan o. Lakas ng agos. Lakas na ng agos. Grabe. Pumasok na dito sa may waiting shed oh. May nagbabarbecue dito. Pumasok na. Ayun oh. Yan oh. Yan oh, yung tubig dito sa may kalsada oh. Sa may tapat ng munisipyo. Yung binidyohan natin doon kanina, yun, yung malalim na doon, hindi na passable sa ano, mga motor na single, tricycle. Yun, yung papuntang Sukuni na yun. Doon nandito tayo ngayon sa may waiting shed. Ayan. Ayan o. Ayan na. Pumasok na dito sa waiting shed yung tubig. Ayan o. Ayan, pumapasok na. Ayan, pumasok na.